Hello guys! Welcome to the Sledge Family Channel. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung kinunan ako ng video ng anak ko. Kasi I'm not feeling well. So ang ginawa ako, nagtuob ako. Ano ba yung nagtuob? Pasingaw sa Tagalog. Tuob kasi sa Bisaya. It just, ano ba English? Steam. So ang ginawa ko, sabi ng kapatid ko, yun, magpakulo daw ako ng luya, bawang, at saka asin. Nilagyan ko rin konting sibuyas, konti lang. So, pinakuloan ko mabuti, dinikdik ko. I have to smash the ginger and onion. Yan, dinikdik ko mabuti. Pinakuluan ko siya ng mabuti. Tapos, maliit na pot lang, small pot. So, ang ginawa ko, hindi ko siya binuksan. Doon ko na binuksan yung pot nung nagtalukbong na ako. So, nakita ako ng anak ko, nakakatawa. Kasi, hindi niya alam bakit ako nagtalukbong. So, yun, ngayon alam na nila kung bakit ako nagtalukbong. So, nung pinaliwanag ko sa kanya yun, kinunan ako ng video. So, ipapakita ko sa inyo. At saka, talagang maganda. Talagang pawis na pawis ako. It's really, really work na steam. Kasi yung busis ko, nag-iba. Parang, syempre sa panahon ngayon na may COVID, Diyos ko, natatakot ako. Syempre may inaalagaan akong asawa ko na may sakit. Tapos may mga anak pa. Takot ako, sabi ko, Diyos ko. So, nag-steam ako. Talaga, inanuhan ko muna mga 2 days bago ako test. Kasi, syempre takot ka. Pero yun, nag-steam ako. Tapos, grabe, pawis na pawis ako. Kinabukasan, after that, nakatulog ako. So, kinabukasan, medyo feeling good ako. Pero, syempre, nandun pa rin yung sip-on, yung ubo, kunti lang nag-start. Tapos yun, takot ako. So, nagpa-check up ako, nagpa-test ako. Yun, salamat sa Panginoon kasi yun, pinagdasal ko na wag naman. Kasi paano kung ma-isolate ka, diba? Yun lang, ikaw lang inaasahan ng asawa at mga anak mo. So, nagpasalamat ako sa Diyos na negative na ang result. Salamat. Pero nung kahit negative, nag-continue pa rin ako ng steam. So, you guys, pwede niyong i-apply. Ayun, medyo okay na ako. Yan lang, konti siguro ang boses ko, but okay na ako. Wala na ang sipon ko. Ano lang kinabukasan din, after sa test ko, the next day, ang ganda ng tulog ko, nag-stimuli ako, then the next day, okay na ako. So, ayun, salamat sa Panginoon talaga. Nakakatulong yung steam. Yan, home remedies, steam. Ingat lang kasi mainit. So, ako nag-iingat talaga. Kung matagal ako, ang ganda ng pawis. Talagang pawis na pawis ako. Lahat. Tapos, inopen ko pa. Parang nilanghap ko yung smell ng mainit na tubig na may pinakuluan ako na ginger. Ginger, bawang, ang dinamihan ko. Tsaka, ang asin, talagang pinakuluan ko. Ewan ko, nilagyan ko na rin ng sibuyas, kunti. Pwede na rin. Pero sabi ng kapatid ko, yun nga lang, wala namang sibuyas ako, dinagdagan ko na lang. Parang niluto na yung sarili, Pero guys, napaka-effective. Napaka-effective. Talagang lalabas yung ng ilong mo. Talagang malinis siya. So, ayun. Maganda sa pagmasama yung pakiramdam nyo. Pwede nyo yung gawin. It's weird kasi parang nakatalukbong ka kasi parang yun, nakakatulong talaga. Kailangang magsikap din tayo. Para tapos din pala, yun nga, sabi nila, magmumog ka rin ng warm water, tapos lagyan mo ng little bit of salt,
yun, mumog mo siya. So, ganun din yung ginagawa ko sa mga bata. Even before, kahit pag may mga medyo masama yung pakiramdam nila. Talaga naman, inom ng maraming tubig, mainit na tubig, lalo na sa panahon ngayon. Yung maligamgam na tubig laging inumin ko. Tsaka maraming tubig talaga. Nakakatulong. Madali kang gumaling. Tsaka kumain ka. Kahit wala kang gana, kain lang ng kain. Ganon din yung tinuturo ko sa mga bata, sa mga anak ko, sa asawa ko. Ayun. So, pwede nating pwede nyo rin i-apply yan. Kasi pag may sakit tayo, talaga, wala tayong gana. Pero kailangan pilitin natin. Kahit ano na lang, basta at saka more on water, liquid talaga. Pero yun, talagang big help. Kung may gamot naman, okay. Pero kailangan din natin talagang gawin yung home remedies. Kung ano yung alam. Hindi naman masamang mag-try, di ba? Pero sa akin kasi nag-work talaga yan. Sa mga bata, yun. Ini-esteem ko na rin sila pag yung minsan noon sinisipon or inuubo. In-esteem ko sila, pero Vicks kasi yun. Pero itong talaga, yung first time kong nag-esteem ng yun, dikdikin nga na luya at saka bawang, asin, yun. Pwede namang hindi nyo lagyan ng onion. Ako lang nilagyan ko lang konti para ma-smell ko talaga siya. Inhale, exhale, open talaga yung mouth para feeling ko kasi pag na-inhale mo yung yung singaw, parang feeling ko para pampapatay ng virus sa loob. So yun ang ginagawa ko. Sana subukan nyo. Wala namang masamang magsubok. Walang mangyari sa inyo, kundi makakatulong basta sa akin. 100% nag-work talaga. So, ito ipapakita ko sa inyo yung video kung paano ako nagtatalukbong. Mama's steaming inside. Yes, she's steaming because she's sick. And she put hot water with ginger, salt, and onion. You can try this if you're garlic too. You can try this if you're sick. Yeah. And guys, thank you for watching. Sana makatulong sa inyo. It's really big help. Just be careful when you steam because the water is too hot. So be careful. It's gonna burn you. But it's really, really, really 100% big help. So thank you guys for watching. Please don't forget to like, comments, and subscribe. Bye!